Ladies and gentlemen, let's welcome our host for tonight, the grand champion of the Hagna Quarantine Idol Season 2, Mr. Jerry Kuntapay, aka Elago. A round of applause, please. Yes, maayong gabi! Kan Taliban! Bien! Bien, dirang napita! Oh, dirang napita kayong gabi! Yes, itong napita! Oh, gamay na nanginggit diri. Again, maayong gabi! Yes, thank you so much! And thank you so much to Mr. Joella Bernados. So this time, ladies and gentlemen, is the reading of our donors. So may I request Mr. Joel Bernados, the officer, to read the donors for tonight's event. And also, dahil kayong salamat sa ang mga sponsors and donors sa ang Pantaliban Amateur Singing Contest Battle of Champions. Thank you so much. Pantaliban Youth Association Santa Cruzan 2022 donors. Sponsorship. Amateur Singing Contest. Winner, 2,000 pesos. Mr. and Mrs. Alboladora. First prize, 1,000 pesos. Mr. and Mrs. Silvio and Micaela Yande. Second prize, 700 pesos. Mr. B-Boy Oclaret. Consolation prize, 300. Mr. B-Boy Oclaret again. 3-on-3 League by Puro. Winner, 3,000 pesos. Ongoy Nick Oclaret. First prize, 2,000 pesos. Rio Ryan Ochabilio and Zila May Ochabilio. Second prize, 1,000 pesos. Emelda Quadra and family. Consolation prize, 500. Tara Baldon. 3-on-3 League 40 off. Winner, 1,500. Ongoy Nick Oclaret. First prize, 1,000 pesos. Ongoy Nick Oclaret. Second prize, 500. Ongoy Nick Oclaret. Consolation prize, 200. Mr. Juanito Oclaret and Mrs. Joy Oclaret. SEA Games, Lumba Langoy. Winner, 500 pesos. Mr. and Mrs. Silvio and Micaela Yande. First prize, 400 pesos. Mr. and Mrs. Silvio and Micaela Yande. Second prize, 300 pesos. Ongoy Nick Oclaret. Consolation prize, 100 pesos. Pero Yoki Fason. Lumba Buksay. Winner, 500 pesos. Mr. Ruel Sahol. First prize, 400 pesos. Ongoy Nick Oclaret. Second prize, 300 pesos. Ongoy Nick Oclaret. Consolation prize, 100 pesos. Pero Yoki Tasong. Lumba Dako Pato. Winner, 500 pesos. Mr. Ruel Sahol. First prize, 400 pesos. Ongoy Nick Oclaret. Second prize, 300 pesos. Ongoy Nick Oclaret. Consolation prize, 100 pesos. Hiroyuki Taso. Christina Quadra Busico, 200 pesos. Jubay family, 1,000 pesos. Ranyasas family, 1,000 pesos. Joby Gidabin, 500 pesos. Payag ni Richard and Junjun Apari, 200 pesos. Babayal family, 1,000 pesos. Panfila Acero, 100 pesos. Training Madrona, 200 pesos. Giselle and Johnson Babayal and family, 1,000 pesos. Cyril C. Pulutan, 300 pesos. Emelda Quadra family, 1,000 pesos. Mr. and Mrs. Adi Sarabia and family, 300 pesos. Mr. and Mrs. Crisanta Baihon and family, 200 pesos. William Sombrio and family, 500 pesos. Mr. Pining Caldosa and family, 140 pesos. Thank you sa ng mga donors. Okay, thank you so much, Mr. Joel Bernados. Also to our beloved sponsors, dakan kayong salamat. Because without you guys, wala tayo mahitabo nga singing contest diri sa to ang atubangan karong gabi na. So pakpakan na pa ito mga sponsors. And this time, our champions were going to sing a Bisaya or Tagalog song. So sila na nagpili sa ilang songs. And also, ato ang mga champions, we have 3 champions. Then napo tayo tulo ka buok. I mean, 4 ka champions. Then nato 2 ka buok na, okay, basta mauna po.
Huwag ma-inform. Thank you so much. So I would just like to say shout out to my JQI friends, to the grand champion of Season 1, Hagda Quartet Idol Season 1, Mitch Jer Ledesma, and also sa ako ang kauban sa Season 2, si Margie Ledesma. Thank you so much for coming. And moving on, let's all welcome our board of judges. So our first judge, a part-time acoustic band singer, a member of St. Joseph Choir. He also won an amateur singing contest in different barangays in Hagna. In the year 1989, he also joined the radio station amateur singing contest in Cagayan de Oro City. And in the year 1999, he also joined a Battle of Champions in Valencia, Bohol. Let's all welcome our first judge, Mr. A. Jacob. A big round of applause. Our second judge is a BMES or Bungamar Elementary School teacher, grade 5. Let's all welcome Mr. Adriano G. Dagoblo. A big round of applause. And our chairman of the Board of Judges, a graduate of Classical Liberal Arts, major in philosophy, a licensed professional teacher, former senior high instructor of CVIF, a former choir master of CVIF Quran, trainer and conductor of PYM Choir, a director and conductor of United Hagnaanan Musicians, Singers, and Composers, a member of Philippine Choral Directors Association. Let's all welcome our chairman of the Board of Judges. We have Jeric G. Dagoblo. A big round of applause, everyone. Okay, so mga tulo kagwapo nga mga judges, no? So, naadyo sila yung background into singing, into music, no? So, di basta-basta ito mga judges. Hearing sa mga storya sa likod sa ato ang mga contenders for tonight. Ipangkulbaan ko no sila kaya to ang mga judges, mga dagkong tae. No, grabe. Meaning to say, di basta-basta dyan to mga judges for tonight. Ay, grabe ka dyan sila, no? Murag kaila po ko nanindong ha. Kaila dyan nanindong. Kaning isa maestra na sa una, maestro, then kaning isa, kuan, mo ni pinakagwapo dyan nga teacher sa CBI sa una. So, wala naman dyan CBI, so di na siya gwapo. Okay, so let's proceed to the reading of the criteria. So, can I have the criteria of judging? Oh, di magpaligis, Joel, ha? Cantaliban Youth Association Feast of Santa Cruz, Cantaliban Amateur Singing Contest, criteria of judging. Voice quality, 40%. Mastery, 20%. Diction and intonation, 20%. Showmanship and overall performance, 20% for a total of 100%. Yes, so our contenders, mato ang criteria of judging, so good luck. And now, mo-proceed na sa atong program kay Muraga. Dako kayo ang dagom sa atong kalangitan. Okay, so may I call on our contender. Contender number 1, we have Miss Jessica Ocab. Okay, dali baby girl, ano sa taas. Di mag-all din lagi ni mo larga tong stage. Okay, so kanang pila ka nga day na champion. I mean, sa katong contest ba diri kapila ka nga day nga na champion? Second.
So sa second day, so sa may mong feeling karon nga niabot ka sa kuan ato ang grand finals. Okay, so feeling nimo nga niabot ka sa atong grand finals. Use your mic. Kulbaan. So normal na kadyo na kulbaan mga pelta contest. Kulbaan gali ko nga ga-host na ko diri kay bisan dayeg mudagan dig kalit no. Siya maabot na datos kanupaw. So managan po ni mga katawhan kanupaw taman-aw. Okay. So, kung sabi atong kantahon karong gabi una, Ang buhay ko. hello, nabuhay na ang microphone. So, yung kantahon is Ang Buhay Ko. Okay. So, good luck, Miss Jessica Ocam. Again, let's give a big round of applause to our contestant number 1. Lahat pinagtatanong doon sa aming bayan. Sabi ng kalurang na aking pinagmulan. Sila'y nalilito, ba't ako nagkaganito? Ano ang dahilan? Ako lang ang nakakaalam. Kulang ko'y ginawa na ang lahat ng
Nagtatanong noon sa aming bayan, sa gitnang kanluran na aking pinagmulan, sila'y naririto ako nagkaganito. Ano ang dahilan? Diyos lang ang nakakaalam. Okay, thank you so much, Jessica Ocab. Ganahan po ko sila kaganan, oy. Pangmalakasan. Okay, so, grabe imong performance no ang buhay ko. Yes. Na speechless ko sa imong kanta, day. So, this time, amina pa sa mga comments of our judges. So, let's hear a comment. To our first judge, we have Mr. Nestor Jacob. Jessica, tamang-tama ang imong pag-deliver. Mura og singer sa asin. So, nadasig nimo ang mga audience. Tatagaan nimo sila og paghanga sa atong pagpaminaw kay sige magpalakpak sila. So, good luck. Okay, thank you so much, Nestor Jacob. Thank you so much, Jessica, no? So, ikaw daw ang singer sa asin. So, ako ang sa bitsin. Okay, thank you so much. Ang musunod singer sa Magic Sarap. Okay, so this time, let's proceed to our contender number 2. We have Miss Virgie Leona. Wow, mami. Dali, mami. Nahili lang sa kasatong pinaka-social nga hagdanan. Okay, so, sa may atong gibati karon. Ay, kulba. Natural na kulbaan. Kung di ka kulbaan, di ka tao. Okay, so palakpakan na to si Ma'am Juan B, si Ma'am Virgie. Sa mga nakailan ni Ma'am Virgie, pakpak kuno be. Oh, gamay rin nakailan ni mo. Meaning to say, bijak at batasan. Charot. Charot lang. Okay, so yan kantahon niya ay Himayang Nahunlak. Wow, sa kaning nahunlak. Okay, so palakpakan for Ma'am Virgie Leona. Sa kadang wala na masayo ko kung saan aking bukasan. Handong ka ba, kasilagan ka ba, o kalimutan na lang. Ingon sa gihaya, karuan ingatan galang ka. Wala na yung mo'y bisan jutay kining balatihan. Gani sa luha akong bintang nahugsan. Wala na yung mo'y pinigyan pagpanggan. Nahulat ang aking hiwaya. Nahulat sa imong pagbiyan. Walay kong kaluoy akong nagibudhian. Walay kong kaluoy akong nagikaligan. Patay na ang buwan na balik puno sa hudyatan. Patay ng pagpating na lumsan sa pangaluha. Wala na'y bili, kinabuhi. Nagbubukan na ako
na kung akong pinili. Usap tuhan sa hinutangan na lamang. Kang ito'y matapos ka Okay, there you have Miss Virgie Leona sa iyang himayang na unlak. And now, let's hear comments sa ang judges. We have Sir Adriano Daguplo. Ano ka ba, sir? Okay. Sa imong pagkanta, Mother Virgie, anang medyo na nakita na ko nga murag natabukan nga murag na ni static gama pero okay lang. Siguro usa to sa imong gibati nga kakulba nya ang imong tingog okay. No problem. Thank you. Salamat kay sir. Okay, thank you so much, Mr. Adriano Daguplo, and also to Mama Virgie Leona sa imong himayang na unlak, no? And now let's proceed to our contestant number 3. We have a Mr. Nestor Ranolio. Uy, nagag-fan si Kuya Nestor. Ali, Kuya, saka... Nangurog ba ng tuhod nakakita ni mo, oy? Ali, sir. Okay, so, kani siya, ay ikaw, sir, kanang ikapila ka nga day. Or third batch and then wild card. Wow. So, katong ganina po si Mama Virgie, wild card sad. Mga wild card din sila. So, unsa man imong pagkakatahon karong gabi una? Nakapagtataka. Okay, nakapagtataka. So, ano ang nakakapagtataka? Pag-isudi, bunga. Manila, Okay, so ulit ako pa ni. Single pa ka? Virgin pa ni. Uy, nanay, ginoo ko. Single pa? Di po ka tingalahan. Okay, so karon na po ang singing contest no kay ganahan ko kay dili ra taga Bungamar ang maka-witness ato ang contest na po'y tagalaing lugar. Maglabay-labay lang sila. Okay, so again, a big round of applause to Mr. Nestor Ranolio. 1. Video King. Sayangan ka na itanduway na niya, ha? Kano sila pa, bugya po. Okay, so sa mga katawhan, please prepare your payong. Kay sirado na rabaag mga kuan paksi. Again, yung mga payong iandam. Okay, sa kisa to gusto nga mo tagay. Kay gabi juki naman ta. Hindi tayo bagay kapag tataka. Oh, bakit ganito ang aking kapalaran? Kapag
Hindi ko ba napapagod? Hindi kaya ay asawa. Ating mga kapuhay walang hanggang sa pusan. Kahit ng mga lupa, galing at puso'y bigat, wala nang maibubuga, wala nang saman. Tunay tayong magmamahalan, hindi tayo magkasundo ano. Tigil ang ulan at nasaan ka araw. Paano ang pag-ibig sa isa't isa? Wala na ba natiling pag-asa? Kapagkakalahan ang napuntahan. Hindi ko ba kapagis, hindi ay magsasawa. Ating mga kahit ng mga lungkot, lagi na kahit ng wala nang maibubuga, wala nang kumakaman. Tunay tayong magmamahalan, hindi tayo magkasundo ano. You're a great singer! Okay, thank you so much kay mga nakapagtataka no. Diyan lyrics kay wala na akong maramdaman, Ginoo ko pagpa-check up na. Wala kay maramdaman pagpa-check up. Kay matinga na tadaning gabi na. Okay, so this time, let's hear a comment sa tuang chairman of the Board of Judges. So we have Mr. Jeric Daguplo. Maadtong gabi ang Nestor, pila ba imong edad? 65, kwenta. Ay, 65 ganda. 1965 ka na tao. Ang abi man ako 1995. Paano daw? Gwintay City na? Siguday City. Di mailan, mura na kag 56. Salamat. Una, parison mo anang imong tapat. Bitbita na inigulit. Ikaw, na kuwan na ko sa imong pagkanta kay murabag ipalayo mo ni mong microphone ni mo gamay. Niya kusog ang music mo nang magpatabunan. Kaya ang imong tingog nipis nga type. Murag nindot o tato imong kanta cascades mga kuwan. Pero kumbati sa imong panginaron niya inanak ka hinlo man pud ang imong pagkanta. Magkadugit pagkadaga. Na may mga Sinood yung likaw pa ni sila? Ay, dati. Ilan ko na.
Pero, nga po na. Pero, ulitaw pa magalit karon sir. Kumbate, imong kinatahan, nipis, mura taas, nindot, na nabagay po si, na control niya po nimo. So, kung ulitaw pa lang karon, siguradong dagang niya pong garter sa panty na bugto. Salamat. Thank you so much, Sir Jeric Dagoplo. Again, thank you so much po nimo, Sir Nestor. So, ningon biya siya nako nga okay ra kuno iyang tingog matabunan sa music. Kaysa siya kuno tabunan og yuta. Hadlo kuno. Okay, so before ta proceed sa atong tulo ka nabilin nga mga contenders, naatay duha ka mga gi-invite, no? So, natay duha ka mga mo-present before ta mo proceed sa atong tulo ka nabilin nga contenders. So, can I have Mr. Richard Dahan? Hello. Richard Dahan Raniowa. Ina na si Sir Richard. Okay, there you have it, Mr. Richard Dahan Raniowa. Ay, bingitanan. Matang uwan, makanya. Bini sa tanan, Bi. Ngayong gabi. I will love you always. You will be only one. I love always. Forever to tell is I want you close to me. I'll hold your hand in my arms. Always. Baby, ka na na, mga ba? Shot po, no? Yes, you are my sunshine. You are the reason I breathe for. And there's nothing like one more. I need you. I need to have you in my life. I want you always by my side. Now and for always, this body's worth to me.
Richard, dahan ra niyo. Ayaw sa naog. Dili na nang sinita sa ubos na ni. Dili ta maghusay. Okay, so dawata kining usa ka wine. So mayo pa man ta karon so ang wine pod May. Salamat. Herbal di kasi ko dali. Klaro man. Thank you so much Kuya. Lami ko nakaginantahan kay mo lagi mong paako nag microphone no. Okay, so another presentation by Mr. Kent Macarini. Okay, so kanin siya, di po niya basta-basta. Okay, so mauni siya ang atong second placer sa Haga Quartin Idol Season 2. Siya ang grand champion sa GQI Season 2. So gusto mo ma-request og kanta later? Kana kanta. Mau ba? Dahag na makpak, so kung mamatay ka, dahag mo BGL. Kitawata, kini, mahigog, mahon, yata, balay. Okay, thank you so much, Mr. Kent Macarini, no? So, good looking ka kayo. Ang katapat kay ningon nagwapo kuno ka. Half ba kuno ka? Diyaw, siya gitubag og, yes, half. Asa mo na half? Half og pananaw.
Okay, thank you so much, Mr. Kent Macarini. Second placer of Hagna Quarantine Idol Season 2 again. Shout out po sa ko ang mga JQI family where nakita po na ko si Lloyd Bacorno ang semi-finalist po sa to Hagna Quarantine Idol Season 2 together with Margie Ledesma and Mitch Julie Ledesma. Thank you so much for coming. And now let's proceed sa to ang tulong kanabilin ng mga awit. So our fourth contestant, we have Mr. Paul Michael Vallespin. A big round of applause. Oh, pulang-pula, humana ang February 14. And you're still looking. Single ka or taken or baog? Baog. Baog. Okay, so metong katahon karong gabi una. Maghintay ka lamang. By Ted Ito. ay kung Ted Filon. Okay. So again, palakpakan for Paul Michael Vallespin. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa dahil din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Tabi ko ay hindi hadlang upang tumagas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag hindi magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bighatid kasawian. Ang pangarap mo ay magkakamtan, basta't maghintay ka lamang. Di ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabi ko ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling magmamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bighatid kasawian. Ang pangarap mo ay magkakamtan, basta't maghintay ka lamang. Mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling magmamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bighatid kasawian. Ang pangarap mo ay magkakamtan, basta't maghintay ka lamang.
Hello. Okay, thank you so much. Ayong sagnao kay Momino patag comments sa tuang judges. Okay. So, may I call on Mr. Nestor Jacob to give your comment contestant number 4. Pero, Paul Michael, Good evening, sir. akong nabantayan na kana kung kataha kinahanglan na preparasyon. Munya wa ka kapreparar. Ito na murag mobilit kani siya. Kay murag ako po nang kuan kana na natunan po na siya. So dili gyud basta-basta na klase na kanta na imong gikanta karon. So practice, more practice. Ha? Thank you, sir. Sige, good luck. Okay, so practice makes perfect, no? So again, thank you so much to Mr. Nestor Jacob and also to you, our contender number 4, Paul Michael Valley-Espin. Thank you so much. And thank you so much to our, special thanks to our the sponsors at our sound system. We have Insho Olair. Thank you so much. And to the operator, we have engineer Keith Morales and Kuya George Madrona. Inubanan sa usa ka dalaga himsog o gwapa nga batan-on diri sa Bungamar. We have Ella Bagongon. Thank you so much. And to our official photographer, we have Mr. J. Lord Dubai. Thank you so much, baby. Ngayon ko, baby. Na diretso. Muna kay yung tagabunga na kagmarites. Bantay mo, ha? Issue diretso, ha? Okay, so let's proceed to our contender number 5. We have Miss Nelmy Rose Oclarit. Dali, baby girl. Ang champion sa day 3. Wow. Grabe, kahadlokan day ka dyan po, no? Kay gipangsipa ko niya ang kuan sa day 3. So sa to ang kantahon karong nga gabing una. Tupod sa naughan sa pa. Wow. Unsay nauga? Unsay nauga? Gawan ta karon diyan giugahan nimo diretso. Okay, so taga atong masipang palakpakan Nelmy Rose Oclarit sa iyang tubod sa naughang taler. Abas. Sa naughang sapat nahisama sa luha, naitis na unahala, pinhinihining mga mata, nagbabili ni ating sapat, katunguhan na mga lumo, kalaunawan na nagpaglaho, na may tubig bisag yamo, nalanta, imo
Saya ako nanangunta imong balikan aron malipay kining tukhan huwag ako akong talikan may paglamong babakahan nga mabanhang atong sakan ang nagdumog mga lungha mawala na sa kabuhan ughan kong nahisama sana ughan sa Wow, thank you so much. Nelmy Rose Oclarit sa imuhang naughang sapa. Nauga ba imuha? Ako ugang-uga. Kasi willing mo business. Charot. Okay, so this time, maminaw ta sa usa ka mensahe sa atong ahang second judge, we have Sir Adriano Daguplo. Sa imong kanta, Nelmiros, medyo kay hun ko. Hoy. Kay nabati na ako nga murag mituhok ang akong dughan. Sa imong kanta, kunya na imong style nga mukusog ka, muhinay. Murag nakainumdum ko sa mga bata sa Bungamar Elementary nga kung mukanta, na part nga mukusog, na part nga muhinay. Daghang salamat. Thank you, sir. Puyo ka ka mauman. Para. Mo pa na sa dyan, tinuod ka dyan ng nay, muhinay, mukusog, para mabisbisan ka. Dapat, imong tingog, hinay ra o kusog, ha? Dili kay kusog ra perminti kay madunggan ka silingan. Okay, lakon ka. Thank you so much, Nelmy Rose Oclaret. Okay, so let's proceed sa ito ang ikaunom o pinaka-last nga contender. We have Mr. Glenn Carl Acosta. Wow. Kinuko kayo nga gumawa na itong imperno pa to. Okay, palabyon sa nato ang Killer Boss. Hi! Happy trip! Ganon, kumuos din kay makadasig injo ang photographer. Mo kung sige po kung gana diri kay picture niya kay babaw bud. Mo ko. Makaibaw ka jud tagpila ang kilo sa nok. Makaibaw ka tagpila ang kilo sa nokos. Okay. So, Glenn Carl Acosta. Yes. Come here, do diri. Okay, so pila itong pangidaron? 22 years old. Taga Bungamar. Yes. Sa nga Purok. Purok City. Anong nagpa-check up? Ay, sabi ako nagpa-check up na. Okay, so, kung saan na itong kantahon karong gabi una? Anak. Asa mag-amahan? Sabi ako, ginangita ka sa imong anak. Okay, so kisa ba imong kauban karong gabi una? Na ba imong pamilya nga nagasuporta? Ang kaway-kaway, inahan sa kanunay panabang. Okay, na imong inahan og gidjahang anak. Tinuod ka jud nga anak ang iyang kantahon. Baya, Freddy Aguilar. Okay, so good luck and give us your best performance. Again, let's give a big round of applause to Mr. Glenn Carl Acosta.
Nang silang ka sa mundong ito, lagi tuwa ng magulang mo at hanggang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo di malaman ng gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi na po hanggang sa pagtimpla ng gatas mo, at sa ka ng iyong ama, tuwa sa'yo. Ay malaking handa at nais mo'y maging malaya. Di man sila payag, walang magagawa. Ikaw ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo ang inis ng kanilang ginagawa para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinansin. Ang mga araw at ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulok sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan, ang iyong inang lumuluha, at ang kanong hanap pagkakagalian. Iyong mga tay biglang lumuha nang di mo napapansin. Pagsisisi sa isip mo, nalaman mo ika'y nagkamali. Pagsisisi sa isip mo, nalaman mo ika'y nagkamali. Pagsisisi sa isip mo, nalaman mo ika'y nagkamali. Okay, thank you so much, Glenn Clark, Mr. Glenn Carl Acosta, sa imuhang
gikanta nga anak. So ngano kato man imong gipili nga kanta? Kato ang ipili nga kanta kay kuan lang. Anak man? Di. Besides sa anak, pahinuklog lang sa mga bata or kapatanunan na lihay sa saktong dalan, balik sa saktong dalan. Sure, lihay. Okay, so katong kanta nga gikanta ni Clem karon gabi una para sa mga kabatanunan nga nitipas sa karsada. So dapat kung na series mo labay, ana labang ay para human ng problema. Ito oy. Katong nga kanta to remind everyone nga di gadyon ta mo tipas sa kuan kanang nay wrong way, no? Mao. Okay, so this time, maminaw ta sa comments sa ako ang chairman of the board of judges. We have Mr. Jeric Daguplo. Clint, good evening. Good evening, sir. Musta dong? Okay. Well, your boys have gone so far, ako nagkakasinso dong na niagi man sa mga kamot sa una, mataa, and I can compare already the development of your talent in singing maayo. But of course, your piece, chosen piece, is quite complicated. Klaro man, wa lang yun mo ma-master and measures. No? Your entrances are too advanced. Kabantay mo ka, no? Yes, sir. Ni-extend lang kay gamay aron nga moabot ang music. So, maala to yung murag kulang nimo sa kuan. And there were kulots nimo nga simyat ang gamay. Ay siya na imbis wa kahit ng mga pagkulot-kulot gamay. So again, be careful. I know you like kulot-kulot since before. But then again, always be careful in applying kulot-kulot kay posible kang ma-flat. Okay? So mara po to. Salamat. Okay, thank you so much, Mr. Jeric Daguplo, and to you, Mr. Clint Carla Costa Suniagi, dahil ka sa idyong mga kamot sa una, no? Dakuha ba kamot ni mo, sir? Okay, so this time, may I call on our top 6 finalists, arisa sa stage. And to inform everyone na naatay twist nga nahimo karon pagajud sa atong mga hermanos o hermanas. So naatay top 3. And then atong top 3 pabalikon og kanta para diha mailaog kinsa ang mananaog karong gabi una. Okay, so may I call on our top 6 finalists to be here sa atong ang pinakalayso nga stage. Okay, our contender number 6, contender number 5, contender number 4, contender number 3, contender number 2, and contender number 1. But before that, sa pag-announce sa ang top 3, will be the giving of the certificate sa tuang mga makasasala ana sa inyong atubangan. Okay, asa na tong duha ka buok? Nangihi pa kay kubaan. Si Sir Nestor. Asa man si Sir Nestor? Oy, Nestor! Balik! Ikaw, pabuljag juga na. Okay, so this certificate is awarded to Mr. G. Daguplo for being one of the judges for the Battle of Champions at Cantaliban Amateur Singing Contest held at Purok 3, Kapilya Gamay, Talisay, Bukamar, Hagabohol on May 28, 2022. A walk celebration for the Cantaliban Youth Association, Fiesta in honor to Santa Cruz, given this 28th day of May at Purok 3, Kapilya Gamay, Talisay, Bukamar, Hagabohol, signed by the hermano and hermana, Mr. John Virgil Tasong and Mrs. Maria Lourdes Tasong and Miss Florencia B. Madrona, the advisor. So can I have the sponsors sa itong hermanos or hermana sa paghatag sa ito ang certificate sa ito ang mga judges. Again, this certificate of recognition is awarded to Mr. Jeric G. Daguplo.
Oh. Hello. Di ka tama ka pumpo din. Hello. Same certificate is awarded to Mr. Adriano Daguplo. Kaya ra lagi na, sir. Again, naatay top 3 ha. Dahil ka natong top 3, mukanta pa ka dyan nagbalik. And they're going to sing any language as long as masabtan. Bisaya, Tagalog, or English. And the same certificate is awarded to Mr. Nestor Jacob. Okay. Again, kayong salamat sa itong mga hermanos and hermanas. Also sa mga kabatan-unan na nagpaluyo og nitabang sa pag-decorate sa ato ang stage. Thank you so much. So, ugma pohon, ang nidaog, musakay diri, dya isuroy, tibok bunga. Koronahan sa purong-purong nga tunok. Okay, so certificate of recognition. This certificate is awarded to Mr. Clegg Carl Acosta for being one of the contestants for the Battle of Champions, Kantaliban Amateur Singing Contest held at Purok 3, Kapilya Gamay, Talisay, Bungomar, Hagabuhol. Signed by the hermanos and hermanas, Mr. John Virgil Tasong and Mrs. Maria Lourdes Ito Tasong, and also the advisor, Miss Florencia Madrona. Same certificate is awarded to Nelmy Rose Oclaret. Same certificate is awarded to Mr. Nestor Ranolio. Oh, isa makagikan. Tagay. Same certificate is awarded to Mr. Paul Michael Vallespin. Ayaw sa daog! Diba, announcing pa sa top 3. Same certificate is awarded to Mr. Virgie Leona. Miss Virgie. And the same certificate is given to Miss Jessica Ocab. Yung sabay na Ocab. Same certificate is awarded to Mr. J. Lord Jubay. Ato ang photographer. Dali, baby. Alam ko, mayaman ako, oy. Oy mo picture. Ano? Picture sa Joel. So, siya to ang official photographer, no? Uy, mapunga. Taga-punga Mara, saan niya siya, no? Disco Ogma. Kapoy Jack. Same certificate is awarded to Jerry Contapay Jr. Gibutangan maka Junior ang pangano eh. Baby, picture sa ni baby. Same certificate is awarded to Miss Ella Bagongon. Ang babae sa septic tank. Same certificate is awarded to Mr. Joel Bernados. Kaya si Joel, mauni siya leader sa mga pakbuak. Siya ang ga-train.
Same certificate is given to Corazon E. Ido for being the Secretary of 2021 to 2022 of the Cantaliban Association, Youth Association. So can I have Ma'am Corazon Ido? Same certificate is given to John Cernel D. Oclaret as the Treasurer of Cantaliban Youth Association. Oh, naadiri ang budget. Same certificate is given to Serila Galanido for being the advisor of Cantaliban Youth Association. Natog na? Buna sa palihog ilang bahay. Para mahatag ni nato. Okay. Same certificate is given to Miss Florencia Madrona as the advisor also sa ito ang Cantaliban Youth Association. Natug na po. Ayun na lang po kawa. Kay bisag magkandisay. Same certificate is awarded to Micaela Lina Salazar and Jomar Lictana. Baliha. Okay, so mara to auto mga certificates. Thank you so much. And now let's proceed for the announcement of our top 3 in no particular order. So our top 3, kanta mo o balik. Bisaya, Tagalog, or English. Basta kay kabaw mo sa kanta. Okay? So naatay third placer, second placer, and our Cantaliban Amateur Singing Contest. Okay, so the result is in my hands. Ay, katanaw day. Ay, gabaan ka. Okay. You're one of the top 3. Contender number 5. Gusto kitang makanday. Diri, ari ka sa kanana. Forward and then amba. Joke lang. Osi. Okay. Congratulations. Oh, sibong diri silid. Gusto kitang makanday. Oh, sibong dato gamay. Suksok mo mga suso. Oh, di na. You're one of the top 3 finalists. Congratulations, contender number 1, Miss Jessica Ocab. Okay, congratulations. So this time, you're one of the top 3 finalists. Congratulations. Inhale. Exhale. Oh, wala na ginawa ang upat. Congratulations to contender number 6. Thank you so much sa ito ang tulo ka nabilin sa likod. Tagaan mo certificate sa ito ang dinila mo sa ubos. Thank you so much for giving and sharing your talent sa ito ang makatauhan dili sa Bungamar, Hagna, Bohol. So, ito ang process is pabunuton mo balik from 1, 2, 3. Okay, sa mo unang ma-perform. Okay, ato na mo sa ubos. And